Candle lighting sa mga kapilya po sa lalawigan ng Pangasinan isinagawa bilang pakikiisa sa Trillion Peso March. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagpahayag ng pagtutol sa korupsyon ang Archdiocese of Lingayen, Dagupan sa pamamagitan ng candle lighting sa iba't ibang kapilya sa Pangasinan kasabay ng pagdaraos ng Trillion Peso March kahapon, Bonifacio Day. Bilang pagkikisa sa panawagan para sa pananagutan at hustisya sa umunoy trilyong pisong nawalang pondo ng bayan, inatasan ng Archdiocese ang pagsasagawa ng pagrorosaryo, paglalagay ng puting tali sa paligid ng mga kapilya at pag-aalin ng panalangin para sa paghilom at paggabay ng Diyos sa mga mamamayan. Ayon sa Archdiocese, hindi dapat ipagsawalang bahala ang mga isyu ng katiwalian sa pamahalaan at kinakailangang maiparating ang tinig ng komunidad sa panawagang ituwid ang mga pagkukulang. Samantala, iba't ibang grupo at personalidad ang lumahok sa Trillion Peso March upang ihayag ang panawagan para sa malinaw na aksyon ng pamahalaan sa pagpapanagot sa mga sangkot bago matapos ang 2025. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.